replace natin yung headlight ng LED. Ito nabili ko from Lazada, Novsight. Yan. So worth ano siya, worth 1,100 plus. Yan. So substitute for Halogen LED lights. Tag na nabili ko. Ayan. Then ang pag-install is same lang din nung paano natin install yung park light nya. So ito, kailangan natin pihitin to pakaliwa ulit. Ayan. Tapos yan, ito yung socket, yan yung socket ng H4 na headlight. So tatanggalin muna natin yan, pahila siya. Ito yan, yan muna. Yan. Pag nahila na, ito siya. Yan. Then itabi nyo siya, ilagay nyo siya sa side. Ilagay ko siya dyan. Tapos nakikita nyo yung metal, ano na yun, yung metal, ito, yung metal na to. Ito, yan, itong bakal na to, na-push nyo to kasi ito yung naglalak sa headlight. Yan, and focus. Yan, tulak nito. Ganito. Yan, nakita nyo to. Ito, parang naglalak siya eh. Yan, lock yan. Kailangan nyo tulak pababa. Tulak nyo yan pababa. Pagkatulak, ayan, na ano siya, na-unlock siya. Yan yung pinaka naglalak sa ano, headlight. Nakita nyo yung hook na yun, doon siya hinuhook. Pag babalik siya, ganun din. Yan. Yan. Pag ibabalik ulit yung headlight, ganyan din yung procedure ulit. Yan. So, ganun ulit. Yan. Tulak ulit. Yan. Parang pinaka-lever siya eh. Pag natanggal na yan, pwede na hugutin yung ilaw. Tatanggal na siya. Ayan po po. So ito na yung headlight. Yan. Ito pala, ito may lock siya. Nakita nyo parang triangle. Doon yan naglalak. Yan, nakita nyo yan. So ang forma nya is pag ganyan. Ayan. Yan, so ang pagkabit ganun din. Make sure na yung dalawang paa sa baba ito naka ganyan, yung ganyan style. Parang ito yung pag-hilti mo. Ang tricky lang dito is dapat ito, dahil malaki yung ulo niya, mayroon siyang ganito,
dapat itong bakal nasa likod. May ano lang sa likod. Yan. Pwede siya. Pwede na. Yan. Ayan. So, ganyan na siya. So, ang pinaka maglalak sa kanya is ito yung metal piece na yan. Papunta doon sa hook. Yung hook na yun. Ito lang yung tricky part dito. Kasi, mahirap talaga siya i-hook. Yan. Ayan, tayo na-hook na siya. So, ayan na siya. Fix na siya. Connect na dito. Yan. Yan siya. Then, last step. Ito. Dudutong nyo siya doon sa wire. Ito. Pagdutungin nyo lang ang dalawa. So, ito. Then, papasok ko na siya dito sa maliit na space dito. Yan. Space dito. Tulak na siya dyan sa loob. Ayan, ganyan. Yan. Tapos pwede na siyang takpan. And same do sa kabila. Same procedure. So, that's it.